Yan. Ito. Yung camera lang ako. Ito na lang cut. So guys, kumusta yung lahat? Ayan. So mag-live tayo ngayon. Ayan. Chat. So chat. Ayan guys. So good evening. Ayan. So kumusta yung lahat guys? Ayan. So live tayo ngayon. Ayan. Pang 10 na yung live natin. So kumusta kanyang lahat guys? Good evening. Ayan. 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 Ay, dili. Diyan na. Ayan, hello guys. Kumusta? Ito.
guys, kumusta sa inyong lahat? So, live tayo ngayon. So, anong oras ba to? 10:36 na guys. Ayan. So, sino pa tong hindi pa na-monetize? Pasok mo dito para tulungan natin kayo. Yan. Ang itong problema sa WH. Yan. Ito kayo guys. Pasok para flex natin yung bahay niyo. Okay. Yan. So, wala pang tao. Medyo yung stand natin medyo takilid kasi takilid. Yan, straight na. Hindi na ano, maayos ko talaga. Yan, yun na, traffic na. Tapos ko bakit ko lang jacket. Hindi ka na ano, jobless. So, ito po. Yan. Good evening. So, itong mag-remember guys, pindutin nyo ng dollars sign. So, nakalagay ko pa. Kung gusto. Yan. Kumusta? Sa akin guys, bigla lang ako mag-live. Anong oras kung hindi busy, mag-live ako. So, mga 1 AM live per day.
Hmm.
guys, magkape sa ta. Interest mag-live ta para sa kita magduka. Yan. Ito ang sikreto para hindi ta magduka guys. Yan. So, katong na problema sa WH, yan, dito lang kayo. Tulungan ko kayo sa inyong WH. Huwag nyo mag-skip ang harang guys. Tulong na sa atin live.
Yan, load. Yes. Suka-suka na tayo.
So guys, ito na po guys. Yung live ko. Book ko na yung live. Ito na guys. Yung guys.